Maayong buntag sa imong channel mga kanser. Oo, nag-aaral din ako mag-Bisaya. Di dapat to Tagalog versus Bisayawa. Mga Pilipino tayo, di ba halata sa akin suot? Iisang lahi lang tayong kinamumuhian ko at mahal na mahal ko ng sabay. Ako si General Hangal. Dadaanan natin mga makabayan, mga memes na mapapatibok ang alab ng iyong puso. Dahil kamakailan ako ay nalulugmok at gusto kong mabuhay ang aking pagka-Pilipino. Diba English ka ng English? Papa. Itaas ninyo ang inyong mga sedula. Yes! Punitin. Mukhang napunit ang kanyang pagkabinata. Magaling, di ba? Mabuti ha. Pwede ka na sumabak sa Katipunan. J. Ford, literally. Hindi, napakasarap dyan. Huwag mo lang isipin yung bata sa ilalim, di ba? Nalala ko yung sa mga Fear Factor AXN. Ginagawa nilang challenge yung kumain ng balot. You know what? I want you to do it for Sally. Go. Bucket. Come on, Carol. And let me know you bite into the skull. Pilipinas kong mahal. Pag alam mo kung anong side nung itlog yung babasagin mo, isa ka ng tunay na Pilipino. Sa Half-Life ba to? Sunod, maraming salamat from Red Teleron. I am inevitable. Oh! Nak. Oh, the 3D. And I'm President Duterte. Hindi. Wala pa mga ABS. Hindi. Okay, natanos na ako sa meme na yan. Tama na. Ayoko na makita yan. Umay na ako. Lalabas pala to ng Monday no, yung hearing na pag-uusapan nila. Ano, matatanos ba o hindi? Comment, dilawan kang hayop ka kung matatanggal. Comment, I love Papa Diggs forever kung hindi matatanggal, okay? Yeah, ito deep fake. Di mo ba ako kilala? From memes for the bad, sad, and the hated. Emilio, bro, you have Gmail? Yes, bro. So what's your email address? Don't give me yours so I can... Eh, alam ko na kung bakit siya pinatay. Hindi na niya kinaya yung mga jokes niya. Oh, wag ka ma-trigger ha. Mahal natin lahat yan. Philippine politicians when they're approved. Diretso St. Luke's. Wala nang usap-usap. Naka-aircon sila sa kanilang mga bahay pag house arrest. Napakasaya nga naman. Bakit tayo pag nagnakaw, diretso kulungan, titirahin ng mga huwaking bordado doon? Ano ba? Ba't gano'n ang buhay? Sunod! Ew, di ba sila yung sinakop ng mga Espanyol, Amerikano at Hapon? Hoy! Iisang lahi nga tayo, mga imong hangal! Kahit mga Tagalog kami, iisang lahi lang tayo dito, okay? Nagmamahalan. Di ba bukas people power? So pinapakita lang talaga. Kahit sa pang kalawakang estado, talaga mga Pilipino ay napakagaling umangal. Pag minaramdaman sila, sandali, ayaw na namin to. Talaga magkukumpul-kumpul sila diba, sa internet, ayaw namin to. At parehong isang sumpa at isang pagpapala yung ganong trait natin mga Pilipino at masaya ako doon. Isipin mo, people power na kilala. Tayo unang-una sa buong mundo ang gumawa, no? Kasi isipin mo, 400 taon tayo. Plus. Diba? Kasama ng lahat ng mga yan na sinakop. Sunod! Ito yung sinasabi nila at maraming mga sources. Lalagay ko sa description. Mayroong 8 native soldiers, mga mismong Pilipino, ang nakatakda na barilin si Rizal. At meron pang 8 Espanyol din na sundalo na nakahandang barilin yung 8 mga Pilipino na yon pag hindi nila binaril si Rizal. Isipin mo na lang, diba? Yung irony, yung sakit nun. Na ganun tayo tinulak-tulak na ating mga mananakop. At syempre, di naman tayo dito naggalit sa kanila. Sadyang ganun talaga ang galawan between master at servant nung panahon ng globalisasyon. Siguro kung tayo yung western civilization, kung tayo unang nag-evolve sa parte ng mundo ngayon at naglayag sa iba't ibang mga bansa, feeling ko ganun din naman tayo since kasama naman yun sa human nature natin, di ba? The strong conquers the weak. Very primal yun na parte ng ating pagkatao. Pero medyo magulo yung meme, so kailangan natin i-edit yan. Paano paki-edit para may ambag ka naman, di ka react lang ng react. Okay, maraming salamat. Sunod. Tunay na Pilipino, memer. Ano yun? Bisaya ba to? Pangalan ba to ng isang kumpanya nagbebenta ng chicharon? O sponsoran nyo naman ako, memer na comment, email nyo naman ako, nasa description na ating page. Kailangan ko ng datong. Sunod.
Philippines, if poor Filipinos stop making more babies. Hindi ka nila naiintindihan. Isipin mo, wala silang computer, hindi sila makaangal sa Twitter, wala silang kahit anong, hindi sila makapagtala dance challenge, hindi sila makapag-TikTok. Anong gagawin ko? Isusuksok ko na lang kay Nenang B. Hindi mo sila masisisi. President Duterte. Isipin mo lang kung sobrang natin, no, advanced natin. Ano kaya maipapresenta natin sa mundo? As in, yung talagang advanced, hindi yung mga sinwerte lang na matalino, ito yung ginawa. Ito yung mga nag-abroad ng mga doktor kasi wala sila mahanap dito mga trabaho. Gusto ko sumaya, yung lumungkot, ano ba? Tanga na pupunta ba yun? Sige na, okay na malakas mga Bisayawa. Mga mahinang nilalang. Si Magellan. The biggest expedition ever. We're off to the islands. Elcano and Magellan. Para sa mga gihugugma taka kung mga Bisayawa dyan. Sunod! Nasampalin ko kayo ng isip to putang! Dyan tayo magaling man trash talk. Oh! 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 Yung mga mic na sabog. Yes. Oh my God, Dota 1 pa to. Mga Pilipino sa biyak na ba to? Magdalo versus Magdiwang. Ito si Emilio. Ano, nasa si Andres Bonifacio nyo? Nakakamiss. Tinanong ako ng videoan dati na nagaganyan ako. May mga ganito ba lugar sa ibang bansa? Unique ba sa atin to? Talaga mapupusok tayo pag may gano'n tayong gusto eh. Siguro isa yun sa isa yun sa mga parte ng pagiging Pilipino. Pero ang hirap lang kasi pag sobra-sobra na. Uy, DOH! Tiya, matalino to. Department of Health. Walang coronavirus yan. Pinoy ang number 1 sa pinakamagaling man trash talk. Nako, shit posting. Nako, so manggaling natin dyan. Diba? Kasi galit tayo sa sarili natin at sa ibang bansa. Kaya na tayo ka-stress. Okay yun sa Pilipinas. Oh, pinaka-original na TikToker ng Pilipinas. Pucha. Kakala ko makakalagpas tayo na walang TikTok content ngayon eh. Ang tunay na bayan, di ba? Pinaglaban tayo sa China. Xiaomi! Xiaomi! At grabe, tagal na pala nauso yun, no? Kaya ako na, makaka-copyright tayo. Feeling ko, ang tanda-tanda ko na. Who would win a generic Asian boy? Ang Filipino boy! Ako, talamak yan sa mga computer shop, di ba? Yan yung mga tahimik. Hindi lang tatrasok yung mga yan. Tahimik lang yung mga yan. Mga pro yan, okay? Kung gaano karami. Yung never give up, di ba? Na rito. Gano'n kakalakas. Yan yung original na weights, di ba, sa mga com shop. Kaya nga tayo pinakaunang nag-people power sa buong mundo. Porket Asian, Chinese agad, mga hangal. Marami pang lahi sa labas ng Asia na hindi in-check, okay? Englishin ko na para sa inyo kasi lagi naman kami lagi nag-e-effort para sa inyo. There are more countries and lives outside of China and the Chinese people. You uncultured lechons, you don't know. Sunod. Bawal sa probinsya, hindi pwede. Nandudurugas ka. Pwede kang gumamit ng puti na font. Sabi ko nga sa inyo, pag dito sa Pilipinas, umusad ang buhay mo. Kahit sa parte ng Pilipinas, malakas ka. Pero pag yung mga hinayupak na Westerners na yan, pumunta din sa Pilipinas, doon sa kanila, wala pumapansin sa'yo, wala may pake. Pero pumunta lang sila, tumapak lang sila sa perlas ng silanganan. Kala nila sila may-ari. I'm English, wow! Wow! Jollibee is so yummy! Oh, grabe ka naman, Pao. Pinapasikat nila ang Pilipinas sa buong mundo. Wala akong pake. Hindi natin sila kailangan maging tulay para maging sikat tayo sa ibang bansa. Kasi kumikita sila doon. Ito yung gamitan na sila yung una. Sana sabay eh. Pero hindi. Sila yung nagsimula. Binibated na naman tayo.
Wag mo ako salingin! Wag mo kami, hindi content ang kultura namin, mga hangal. Foreigner reacts to Filipino memes. Antayin ko yung araw na may gumawa nun. Maharlika mode yan, hindi yan hard mode. Maharlika mode. Kahit 100% ibigay mo, 1% lang. Ang talagang yumayaman at gumiginhawang buhay sa Pilipinas. Sa dami ng mga Pilipino dito. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Kung wala tayo niyan, walang benta ang nosepad ng salamin. Importante yung mga yan. Sunod, from Jeter Amap. Debol sa halima. Huli mo sila lahat. Sunog Mandor Bulbayaw. Corneo. Witty. Abosh. Pawiwikan. Turtle. Squirtle. Masarap yan. Masarap yan sa kilawin. Pwede ba yun? At higit pa, mga haliwa ang inyong matutunghayan. So, okay, follow nyo. Ilalagay siya sa description. Si Jeter Amar. Senior Art Director siya ng Saving Sally. Suportahan natin ang ating sariling mga talentadong Pinoy. Diba sabi ko sa inyo, mga pinakamamahal ko lang mga Pilipino ngayon, diba? Tumitibok na! Pilipinas kong mahal! Pero mas marami sa mga kababayan natin ang hangal. From Padilla LP, yep. Kabahan ka na, Lebron. Ito ang aming pambato. Sunod, sa mga hindi alam, ang No Limit Tangere at El Filibusterismo. Ayan, magbasa-basa na kayo, simulan nyo na. Hindi ko i-explain kung bakit, pero ngayon nagutom tuloy ako, gusto ko ng from Jobe. Hindi yan ang tinuro ni Rizal. Kayo. Ang gumagamit. Sakto! Diba? Sino ang gumagamit nun? Negro Single G. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Sunod, from DC, Philippines, if people are still watching. Alala ko nung wala pang internet noon, yung dial-up pa kami. Ito lang, dito ko lang nalalaman ko yung mga bagong labas. Kung pinagtanggol lang tayo ni Mateo, ito tayo pinagtanggol ni Lapu-Lapu. Kaya Magellan. Sunod, Lord Bayad ko. Yeah, ito tayo araw-araw, ibinibigay natin ang buhay natin sa Pilipinas. Di ba, ang ironic nga kasi magaling ang jeep. Nung panahon, nagkikipag-gera tayo sa Amerika kasi yan yung kanilang mga transportasyon. Ginagamit niya pan-transport yan ng pagkain, ng mga supply. At kayo, yung mga naiwan dito na mga gamit nila, hindi nila dinala pabalik na Amerika. So, tayo, di ba, bilang isang tunay na Pilipino, sanay, resourceful tayo. Hindi tayo sanay magtapon kung di naman kailangan. At dito siguro mapapakita ang tunay tatak ng Pinoy. Sunod! Yep, tatak Pinoy na talaga. Maraming salamat. From Mark. Nakakatuwa naman, diba? Kung isa tong magandang ehemplo ng kasiyahan ng Pilipino, simple lang, diba? Masaya na tayo. Kung di kayo makapunta sa 8 waves, diba? Makapunta sa hindi nyo kailangan maging mayaman para sumaya. Katandaan nyo, para sa mga Pilipino, pero syempre, pinapangarap ka pa rin mas maganda mga buhay sa Pilipinas. Hindi ka dapat makontento sa ganyan, di ba? Kung masaya ka dyan, okay, pero mangarap pa kayo ng mas mataas. Mas karapat dapat ang mas mabuting buhay sa inyo. Huwag natin gawing porno ang poverty ng mga Pilipino. Kung pwede kang guminhawang buhay, guminhawa ka. Nararapat yung para sa ating lahat. Para yung mga memes na pinadala nyo, di ba? Nararapat yung para sa ating lahat. Prinsipyo ang ating sinusunod dito, hindi mga politiko. Kapag bumagsak si Aguinaldo, may panibagong titindig. Pero ito, hindi ito napapalitan. Ako lang inyong general. Hindi politiko ating sinusubay, kundi ang prinsipyo na ang Pilipino ay nararapat na bigyan ng mas magandang mga buhay at mas magandang mga memes. Ako ulit ang inyong general, hangal. Huwag nyo kayo like, ikalat nyo sa iba pang kawani ng cancer nyong mga kaibigan. Puro KKK, katipunan. At huwag nyo kayo mag-subscribe. General Hangal out.